eh. Pero makailangan may mga ganyan ka ring mga gamit. Oo. Hindi pwede yung gunting lang. Hindi. Ito lang ano yan, tinik. Kailangan yung gamit. Kaminitin. Oh, marami nagpapabunli sa amin eh. Hindi namin inaano eh. Nagtitinda kaya? Oh, nagtitinda kami yung ano. Kaso daing lang, padaing lang ang ano namin sa bangus. Ano? Yung mga ganyan, daming ganyan gusto nila magpabunlis. Eh, ang hirap mag ano eh. Ayan, hindi po kami nagbubunlis. Ha? Marunong ka naman siguro. Wala, hindi na. Sisira, nalalamog lang yung isa. Hindi, wala lang. Madali lang naman eh. Isang palitaw muna yung tinik. Palitawin yung tinik, tapos Iniiwaan. Iniiwaan na pala yung tinik. dalawang ano. Madali lang tingnan eh, pero pag nandyan na sa actual. Ay kailangan din hindi ano yung isda eh. Pakatanggal mo nito. Gawin ka na gano'n. Ano, medyo ano pa rin na rin. Bagal pa rin. Mabusisi rin ano. Galing eh. Magkano yung ganyan? Saan nabibili ang ganyang gunting? Nabili dito. Ah, Nabili ko nga dito. Dati pa yan. May nabili ko dito malalaki yan. Oo. Ganito. Ang pilipit. Ito. oo. Ito yan. Ayan yung ganyan, oo. Yun. Palita pala. Pwede rin kutsilyo. Pwede mo mag- tawag mo na ito. Ito naman. Hindi na po ito na ito. Hindi ka natin ito. Bilitaw na. Ay, ginaganyan din pala dun sa ano, gilid. Yun. Umangat yung laman. Yun, pilit. Matigas ka dito eh. Mahilig ng lahat ng laman to eh. Oo. Ano tulak? Ano tulak mo da? Ano? Kapari. Mahal naman. Handa na lang. Mahal naman na ginto. Handa na lang. Ilang layer pala yung sa Oo. tatlo? Hindi na kami na tatlo rin. Dito natin ito. Kasi yung tinik na. Lalo nandito sa likod. Kasi isang tinik niyan. Oo. Ang dulo nagkakaroon ng ano. Hindi lima. Isa nga sa lima. Oo. Liit na nun. Hindi kakayanin sa kutsilyo. Hindi, nagkakaroon naman. Kasi yung dulo lang nito. Ay, nahihila lang. Oo. Kailangan pabilisan eh. Oo. Marami yan. Mga sama-sama yan. Yan yung nakapapa ano talaga. Panlilima yan, ang kabilaan eh. Hindi na kumalit yan eh. Kaya inihiwain mo to, parang ang dami. Kasi hindi mahiwa mo yung dulo ng tinik na. Isang tinik talaga, isa na ng lima. Kabila lima rin. Kabilaan, kabilaan. Meron pa pala yun. Pangit naman ang ipalis-palis. Ilan, dalawa?
lalabas niya yung buto. Hmm. Lima yan, sa kapato. Kabila yan, kabila. Ganun din. Oo. Sanga rin yan. Kaya pala. Hindi nalalamog yung laman, ano? Pag ganito, Hindi na kasi sariwa. Ano kung sariwa pa talaga yan? tigas na. Oo. Ano na? Maganda ganito yung hindi talagang sariwa. Nahirapan ka rin pagka malambot. Mas malambot. Kaya sa amin, pag yung umu-order sa amin, daing lang ang suggest namin kasi pagka ganyan, sinabi, pwede ipano, boneless. Ibayad naman sa'yo. Ibayad naman sa'yo. Oo nga. Pero, Kumain mo na mga karton doon, bilisan mo! Saan? Ano lang yung titinday na palengke. Pag ilinom sa kabalit, ibayad na ako sa baho. Kaya lang mababala kasi sarili yung palengke. oo nga. Mabilisan din talaga yan. Ay, hindi naman. Galing Wala. Mabilisan na yan. Yung tilapia. Bakit walang bayad yan, libre. Sarili yung palengke. Ano yun ang nagiging sideline ng tinduro? Oo. Wala, sa amin yung linis sa tilapia, walang bayad nga. Pagka umano sila. Hindi palengke kasi kapag tayo yung palengke. Hindi nga lang ako nakabulis nun. Bulis at saka rin ano. Hindi naman ako permanente dito ng taon. Nakaka-extra ko lang palengke. Extra mo lang. Bigyan ko doon. Pagka sarili mo talaga. Sulang. Ano talaga na hindi dito? Oo. Sa urang ka 500. Ay, ibig sabihin, may bossing pala kayo? Oo. Akala ko kanya-kanya talaga kayo. Dito. Kanya-kanya. Pero sa palengke. Sa palengke, Kumbaga inaatan ako para maglinis ng tilapia. Kasi pinipili na ng hindi ko maglinis ng tilapia gumos, hiwa. Kaya hindi ko ang magaya nito, magbubis. Pwede na ako dito man. Kaya nag-stress ako nito, pwede sa kabila pa. Ayan, isa na lang yata, no? Meron pa pala, dalawa. 25. Okay na. Kaya na. Nasa ka lang ito. Pwede rin, ang singil sa pag-boneless, 40. Kung sa palengke, hindi. Magkano kaya kadalasan? Sa palengke, sarili pa rin naman. Kahit mga 15 siguro. 15, no? Kung ano naman parang hindi naman yata maganda na. Oo. Kung 10 lang. Galing, Nagigilang yun, saan ko nakatagdan niya pag nagtitinda ka. Basta yung wala ka nang ibang gagawin. Oo. Dalawang taong customer lang. Pero kung ang customer yung katulad mo dyan, na pagtayo mo ng alas 12 siguro yun. Madali. Hanggang alas 12, walang upuan, walang tigil. Hiwa, linis ang... Sila kaya bangus lang Hiwa, linis lang. Laing. Anong tatlo lang yan. Tagal, Abot ng alas 11, nakatayo ka dun. Huwag pati ng customer Pagka ganun, katagalan kasi bibili ng kalahati. Bibili lang maramihan.